Paano magpadala ng pera from BDO to PNB online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Na-install ko na yung BDO mobile app, mag-login lang ako dito. Pwedeng gamitin ng PIN o yung fingerprint pang login. After makapag-login, makikita agad yung balanse mo dito. Yun yung maganda kapag meron kang online account or BDO mobile app access. Pwede mong ma-check yung balanse mo, kung may inaasahan kang perang padala, makikita mo agad sa phone mo. Hindi na kailangan lumabas, hindi na kailangan i-check sa ATM. Tap ko tong send money, tap ko yung other banks, at para sa send to, hanapin ko lang dito yung PNB. Kung hindi siya makita, possible yung mahabang pangalan niya yung nandito. So, lagay ko is Philippine National Bank. Ito siya, PNB. At ilagay dito ang account number na paglilipatan ng pera. I-make sure na tama yung account number na nilalagay nyo rito, itanong nyo, o hingin nyo to doon sa taong pinagkapadalahan ninyo, o kung sa inyo din yon, pwede nyo i-double check yung account ninyo, yung ATM o yung PNB online account para sa account number. Next naman ay kung sino man yung owner nung bank account na to. Type ko lang dito. Scroll up ko lang. Yung amount, ito yung perang ipapadala. Ang minimum ay 100, pero pwede rin mag-pass sa up to 50,000 pesos. Yan yung maximum pag InstaPay. Enter ko lang ulit yung 100. And then, para sa send from, dito manggagaling yung perang padala. Ito yung BDO account natin. Kapag okay na, tap ko tong send, i-review lahat ng information, especially yung account number na paglilipatan ng pera, para nga naman hindi tayo magkaroon ng kahit anong issue. Para sa transaction na to, yung fund transfer from BDO to other bank, may charge na 10 pesos. I-tap ko lang tong confirm para mag-proceed na sa next step. Pwede itong i-approve gamit yung fingerprint, or pwede rin naman yung 6-digit PIN natin sa BDO. At hintayin lang tong change in send money status, at eventually makikita nyo tong send. Pwede nyo nang i-save yung image para may proof kayo ng transaction, or mas maganda na i-share nyo na lang to doon sa taong pinagkapadalhan ninyo para nga naman masabi ninyo o masend nyo yung proof na din na nagpadala na kayo ng pera gamit yung BDO account ninyo. Pwede itong isend sa Messenger, Skype, at marami pang iba. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung may tanong kayo na meron kong BDO savings account, ibig sabihin ba niyan meron na rin akong BDO online account or pwede na akong gumamit ng BDO mobile app? Kailangan nyo pang mag-register ng hiwalay. Ang requirement doon o ang hingin sa inyo is yung BDO account number ninyo. At magpo-provide na rin kayo ng username and password. Pwede nyo i-check itong mga tutorial video sa baba, or pwede nyo i-check yung link sa comment or sa description sa baba. See you sa next videos. Bye-bye!